Hello mga ka-Team ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. Hello mga ka-Team today is day 28 ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa Paso. At sa mga di pa po nakaka-join sa aming pag-giveaway promo ng Team ArVes channel, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join. At pwede nyo rin i-click yung link po doon sa description box. So tara, let's go! Hello mga ka-Team ArVes! Happy Sunday po sa inyong lahat! And today is day 28 ng ating sunflower series. At kung makikita nyo yung ating sunflower, ayan, talagang tumataba na talaga ang kanyang main stem. At makikita nyo yung kanyang mga dahon ay medyo lumalapat na. So talagang napakaganda na ng ating sunflower. At kung i-check naman natin yung kanyang soil, ayan, yan. So, at least yung 1 inch pa rin niya is moist pa rin. So, hindi muna tayo magdidilig sa araw na ito. Okay lang yan. At kung mapapansin nyo yung mga dahon, parang may mga bisita tayong gumagapang. Ayan, mga langgam, no? So, pag ganyan ang ginagawa ng mga langgam, medyo delikado yung ating sunflower, okay? Paaring naghahanap sila ng pagkain or nagkukulture sila ng aphids, no? Pero malabo po ang aphids kasi nag-i-spray tayo ng Parker Neem Tonic. Sigurado at wala silang makukulture, okay? So dahil naghahanap ng pagkain yung mga langgam na yan, bibigyan natin siya ng kanyang last supper, okay? So ayan mga guys, ito yung last supper na ibibigay natin sa langgam na yan. Ito ay ang Diatoms, the pet and plant partner. Ito po ay natural pest control at kung mababasa nyo ay can eliminate aphids, ants, termites, snails, slugs in your garden. And pet friendly din siya. Yan, and safe for humans kasi nakakain din ito eh. Pero gagamitin natin siya sa pagkontrol ng mga ants. At ito na ang kanyang huling pagkain, the last supper. Ha ha ha. At para po sa kalaman po ng lahat, ito po ay Diatomaceous earth. Marami po itong gamit. So hindi lang po ito safe pong kainin, ay pwede rin po itong gamitin na organic pesticide, no? Hindi ganun kabis ito umepekto pag in-apply mo siya. Maaring may mga insekto pa rin na lalakad pero ito na yung kanyang huling hapunan. At kung interesado po kayong gumamit nito, makakabili po kayo nito sa Agrify Philippines. You can check yung shop nila doon sa Shopee, okay? At ililink ko na rin doon sa description box yung link po ng shop nila. At yung link nitong product na ito na Diatoms, the pet and plant partner, Diatomaceous earth. So balik tayo sa mga langgam at i-apply na natin itong Diatomaceous earth. So ayan mga guys, bago kayo mag-apply ng Diatomaceous earth o yung Diatoms dito sa ating soil, ay isprayan muna natin ng tubig. So ayan, okay? Para dumikit yung Diatoms, no? Ayan. So ayan na. Okay, so na-sprayan na natin, then pwede na natin budburan ng Diatoms. Sa mga hindi pa po nakakakita ng Diatoms o Diatomaceous earth, para po siyang pulburon, okay? Iwasan lang po na masinghot nyo ito, lalong-lalo na kung kayo po ay may hika o may problema sa baga. So ayan, i-apply na natin itong Diatomaceous earth. So ang gagawin nyo lang po is ibubudbud nyo lang po doon sa paligid po ng halaman. Dahil basa po yung ating soil, ay didikit po siya. Kaya maganda gumamit po kayo rin ng face mask kung meron po kayo. So ayan na guys, tapos na tayo mag-apply ng Diatomaceous earth o yung Diatoms, no? So ayan mga guys, bago tayo magtapos, kino-congratulate ko po yung winner nating kahapon sa ating pag-giveaway promo, okay? Hindi ko na po babanggitin, siya po ay nanalo na po sa ating pa-promo. So ayan mga guys, happy Sunday po sa inyo lahat at hope to see you on our next vlog.